Well, sa kabila ng pagkatalo ng Gilas Pilipinas ay hindi maitatangging napakaganda ng naging laban sa pagitan ng Dominican Republic at ng Gilas Pilipinas. Maraming nangyari sa laban ng Gilas at ng Dominican Republic. Well, unahin natin ang dalawang NBA star na sina Jordan Clarkson at Karl Anthony Towns. Nakapagtala si Clarkson ng 28 points, 7 rebounds at 7 assists. Muntik na sanang mag-triple-double. Habang si Karl Anthony Towns ay may double-double, 26 points at 10 rebounds. Well, si Karl Anthony Towns ay hindi maganda ang kanyang simula dahil sa lalim ng depensa ng Gilas Pilipinas, lalo na si AG Edu. Sa first half, nakapagtala lamang ng 2 out of 8 mula sa field ay itong si Towns. Well, kaya namang puwersahin ni Towns si Edu at Fajardo. Sa kanyang interview nga ay sinabi nga nito ay kung hindi niya makuha sa perimeter ang laban ay dadahanin niya ito sa ilalim. Kaya marami siyang na-throw na fouls noon at nakagawa nga siya ng 15 out of 16 mula sa free throw. Kaya ganoon karami yon. Pero still, credit pa rin kay AG Edo sa magandang depensa nito kay Karl Anthony Towns dahil tumira lamang si Towns ng 5 out of 16 mula sa field at 1 out of 5 naman mula sa 3-point area. Kaya ganoon ka-effective ang presensya ni AG Edo pagdating sa loob ng court. Si Jordan Clarkson naman ay medyo inalat from deep. 1 out of 6 lamang ito, habang 9 out of 24 naman mula sa field. Ang daming mintis kung susumahin. Well, sa kabila ng maalat na shooting ni JC ay bumawi naman ito sa rebounds at assist. So far, nakapagtala si JC ng 7 assists at 7 rebounds. Ang masama lang talaga dun ay yung na-foul out ito sa dulo. Mahaba pa naman yung 3 minutes remaining, di ba? Punta naman tayo sa mga locals natin. Unahin natin si Junmar Fajardo. Talagang pinatunayan ni GMF na hindi lang PBA ang kanyang kayang dominahin matapos itong makapagtala ng 16 points, 5 out of 5 mula sa field at may 7 rebounds. Siya lang naman ang second best scorer ng Gilas Pilipinas kontra Dominican Republic. Maraming sumubok na bantayan si Abay pero lagi rin silang nakuhaan ng puntos ni Fajardo. Kaya si Towns na lang ang huling defender na nakaharap ni Fajardo. Si Dwight Ramos naman ay tahimik lang pero mas veterano na siyang maglaro sa world stage. Nakapagtala si Ramos ng 13 points, 6 rebounds at 3 steals. Kaya binansa ganitong rukawan ng Pilipinas dahil tahimik lang pero grabe yung galaw nito. Sunod naman si AG Edu. Though si Fajardo at Jordan Clarkson ang nag-step up sa laban na yon, ay hindi pa rin natin may pagkaila ang naging ambag ni Edo sa team. Mapapansin natin na kapag nasa loob si AG Edo ay talagang makakadikit ang Gilas Pilipinas sa Dominican Republic. Grabe kasi yung presensya niya pagdating sa depensa. 7 points, 3 out of 3 mula sa field at may kasamang 5 rebounds at 2 monster blocks. Si Kai Soto naman dahil sa ganda ng laro ni na AG Edo at GMF ay nalimitahan lamang ito sa 72 seconds. At this moment, maintindihan mo rin naman kung bakit. Dahil sobrang dikitan talaga ang laban. Mas may impact kasi si Edo sa depensa, habang sa depensa at opensa naman si Junmar Fajardo. Sinubukan naman ni Coach Chot si Kai Soto sa first quarter, pero tila mas dinumina ni Karl Anthony Towns ang laban na yon. Nakapagtala agad ito ng 6 straight points nang nasa loob etong si Kai Soto. At medyo lumayo ng konti ang lamang ng Dominican Republic doon. Well, may ibang game pa naman makikita pa rin natin si Kai Soto sa laban ng Gilas Pilipinas. Pero still, isa lang masasabi ko, sulit na sulit ang laban kahapon. Parang finals na agad sa init ng laban. Pero kailangan may isang mananalo at nakuha nga ng Dominican Republic yon. Sayang nga lang talaga dahil napaagang na foul out si Clarkson. Simula kasi nang nawala si Clarkson sa loob ng court ay nablangko na ang mga locals natin. Wala tayong nakuhang puntos mula sa field. Puro free throws na lang ang nangyari. So yon, next game ng Gilas Pilipinas bukas kontra yan sa bansang Angola. Hope na makabawi ang Gilas Pilipinas sa laban na ito.